Kapag natikman niyo po yung kusipata ko, sigurado po babalik-balikan niyo to kasi tama po yung lasa niya, tama yung ala, tama yung dinamnam. Lalo na pag sinasawsaw niyo po sa special na suka namin. Sariling gawa po namin yun. Yung lutong tsaka yung lambot po ng kusipata namin, talagang palagi pong ganun. Hindi po nagabago yun. Kaya lahat po nang bibili sa amin, saan niyo po lagi sulit at panalo po yung presyo. Buy one take one po. Saka kahit saan po kayo pumunta sa Pilipinas, ako lang po yung nagtitinda ng buy one take one kusipata. Solo order pa, makakabili ka na ng 250. Minsan nga po kapag maliit pa, binibenta ko na po ng 200. Tapos minsan pag may mas maliit, binibenta ko ng 100. Ayun, kagaya po kanina. Medyo alanganin. Binibigay ko po ng 100 yun, yung galong kalaki. Sa akin lang po yun, dito lang po. Wala pong mabibilan na ganun. Sa pata lang po ni Luis yun. Sa dami-dami nga po nang nag-expata rito, sa akin po yung babalikan kasi ano raw po talaga, kakaiba raw po yung lasa eh. May mga nagkasabi nga po sa akin, sabi niya, Boss Luis, ang dami ko nang natikman na kusipata pero yung sayo talaga, iba yung lasa. Ano bang magic mo ro? Siguro sir, nung una kasi, may mga nag-feedback sa akin na, Boss, kulang sa ganito, kulang sa ganyan. Ayun po, nung in-improve ko yung lasa, hanggang ngayon nahuli ko na. Kaya yun, yung mga tao rito, binabalik-balikan po ako. Sabi nila, sarap na ng kusipata mo, nahuli mo na yung lasa. Sa mga pulutan talaga, hinahanap talaga, kusipata po talaga eh. Kaya yun po yung paborito ng mga taga-tao po rito. Tsaka mas mura po, may kusipata ka na agad. Tsaka mga Pinoy po kasi mahilig talaga sa yung matatabang pagkain eh. Yung mga kusipata, ganyan. 250 pesos po, meron ka na pong kusipata. Mas mahal pa po yung sa isang buong lechon manok. Tayo po, mura lang, 215. Patitikman mo na po yung kusipata. Yung kusipata po namin, pinapakuluan po namin yan 3 to 4 hours po na may iba-ibang sangkap po. Lahat po ng papalasa po niyan, marami po hindi po tinipid kahit mura. Kaya po yung kusipata, pag tignan niyo po mukha lang pong ganun. Pero pag natikman po nila, talagang sabi nila sulit, masarap. Misa pa araw, tala pa araw po yung mga mamahaling resto eh. Sila po nagkasabi. Tapos pag may mga nag-order po sa akin, sila di po ako nangingi ng feedback. Sila po yung kusang nagsasabi sa akin, sabi niya, Boss Luis, ang sarap ng kusipata niyo rito ah. Kahit mura, hindi putyo-putyo yung lasa. Talagang may sinabi. Saka yun po, lalo na raw po sa suka. Sobrang sobrang malinamnam. Yung suka din namin, pag tignan nyo po, parang plain lang po siya na Ganun, pero pag sinawsaw nyo po yung kusipata ron, match na match po sa suka. Talagang malinamnam po. Meron din po kami buy one take one po na tuna panga at saka tuna belly. 550 pesos lang po. Isang tuna panga, isang tuna belly. Pwede pong dalawang tuna panga, dalawang tuna belly. Pwede rin pong mix, isang tuna belly, isang tuna panga. Buy one take one na rin po yun. 550 pesos lang po yun. Hindi po kayo lugo rin, malaki po, panalo, tsaka masarap. Mga customer po namin dito, mga manginginom po rito talaga sa Malabon. Talagang binabalik-balikan po kami. Dati nga po, nag-open kami 11 po ng umaga hanggang 11 ng gabi. Kaso ngayon po, ginawa na namin 24 hours kasi po, yung mga manginginom dito nabibitin po, lalo na pag Friday to Sunday. Laging pahabol ng pahabol, inaabot din po kami ng alauna. Kaya yun, naisipan ko na po gawing 24 hours po. Pag Monday to Thursday po, umubos po kami ng 100 plus kilo. Tapos po kapag Friday to Sunday po, umubos kami ng 200 plus kilo po. Tapos pag may okasyon naman po, umubos kami isang tonelada, 1,000 kilo po yun. Ako po si Luis Manalang, owner po ng Pata ni Luis. Start lang po kami ng August 1 lang po. Bali pa lang po kami ngayon, 5 months pa lang po. Ayun po, kaya po nagtinda po ako ng kusipata po kasi dito po kasi maraming manginginom dito. Wala po nagtitinda ng kusipata. Subukan ko po magtinda ng kusipata. Dati dyan lang po ako sa may gilid ko lang po dyan ng iskinita. Hanggang sa nakilala po ako, hanggang lumago po, hanggang nakuha ko na po yung pwesto sa harap. Ayun, napwesto na po doon. Dito po sa Malabon, kami lang po yung nagtitinda ng buy one take one po na kusipata. Yung pinakamura po namin, 250 pesos po, small size po. Tapos sumunod po yung medium size, 650 buy one take one. Tapos lunch po 750, jumbo po 850, tapos yung mega jumbo 950. Tapos yung pinakamalaki po namin, yung ulo ng dinosaur, parang gano'ng kalaki tawagin nila. Kasi po yung 150 po. Para sulit po, tsaka tipid, tsaka lahat po ng bibili, satisfied po sila. Dati nagtitinda po ako ng ganun, yung meron pong knuckles, yung may kuko na buong kusipata. Kaso po, yung mga customer ko, ayaw po nila nun. Kasi malaki lang po tignan, pero yung buto niya maliit lang. Kaya inalis ko na po, ayun na po yung ginawa ko lahat, ganyan na po, puro patahok na po. Kasi yun po yung pinakamalaman sa pata. Talagang puro laman po talaga siya. Kaya yun po yung nagustuhan nila. Kasi yun po yung kusipata po namin, pagtapos po pakuluan, titimbang po namin palagi yung para yung mga sukat po, panday-panday po. Wala pong malaki, walang maliit. Kasi yun po, pagkatapos po pakuluan, pinipers frying po namin sa unang kawali. Tapos po, i-rest po ulit namin mga 20 minutes po, and then second frying na po para po mas malutong.
Ayun po, nung unang tinda po namin, ginawa ko po kasi dyan, sa Facebook rin po talaga, gumawa po ako ng sarili kong video. Ayun, nag-trending din yan sir, sarili kong video ko lang, sabi ko, buy one, take one, kasi pata. Tapos sinare ko sa mga group. So yun, yung mga 1 week pa lang sir, dami na rin po talagang bumibili rito, nakilala na rin ako agad. Tapos hanggang may nakakita po na iba't ibang mga vlogger, eh dinadayo na po nila ako rito. Ayun po, mas lalo po na doble na triple po yung sales. Yung negosyo ko ngayon, malaki na yung naitulong sa akin. Kasi dati, kunti po pagbayad ng bill, hirap po talaga eh. Dati kasi nag-grab po ako. Ayun po yung trabaho ko. Sa grab kasi may mga loan dyan eh. Nagawa ko pong puhunan. Ay, napagsimula po. Kaya ngayon naman, pag mga anak ko, may mga kailangan sila. May bibilin sila, may mga wala lang problema kasi nakatulong na rin yung negosyo ko sa akin. Sa pagbabayad ko ng bill, dati pag kakahid pa talaga ako, bibiyaya ko madaling araw hanggang gabi para lang makapagbayad ng bill. Ngayon po, ko na po ng walang kahirap-hirap. Malaki po tulong talaga ng pagkikisupata ko sa ngayon po sa buhay ko ngayon. Ay, maraming salamat po sa sumusuporta sa Pata ni Luis, sa mga customer ko po. Tatagpuan lang po kami sa Block 17 Lot 1, Nakasasa Street, Locos, Malabon. Sa gilid lang po kami ng Imelda Elementary School tsaka Bahay Pag-asa. Open po kami 24 hours. Monday to Sunday po. Wala po sarado. Ayun po, sa mga gusto pong umorder online, meron po kaming page, Pata ni Luis. Search nyo lang po sa Facebook. Pwede po kayo umorder dun. Tapos ibubok nyo lang po ng courier apps po. Maraming salamat po.
din yan sir, 550 lang din. Mura din yan.